Samantala, idol, prioridad ng lokal na pamahalaan po ng Mangaldan ang agarang pagbibigay ng tulong sa mga residenteng naapektuhan ng Super Typhoon Uwan ayon sa naging pulong hinggil sa Quick Response Fund ng nasabing bayan. Iniulat ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office or MDRRMO ng Mangaldan na may 23.58 million pesos na hindi nagastos na pondo mula 2019 to 2024 na nakalaan para sa iba't ibang programa sa disaster management at agarang pagtugon sa kalamidad. Kabilang sa mga nakaplanong interbensyon ang nasa 4.7 million pesos para sa relief operations, pagbili ng materyales para sa pagkukumpuni ng mga nasirang bahay at pondo para sa pagbili ng isang garbage truck na gagamitin sa post-disaster cleanup. Batay sa tala ng Municipal Social Welfare and Development Office or MSWDO, nasa 17 na bahay ang tuluyang nasira habang 200 na bahay naman ang partially damaged bunsod ng nasabing bagyo. Patuloy ang koordinasyon sa damage assessment ng MDRRMO, Engineering Office at MSWDO upang masiguro na mga tulong ay tama, mabilis at makakarating sa mga tunay na nangangailangan. IFM News. IFM News. IFM News.